Magandang araw Pilipinas, kamusta kayo dyan? Ito ay steel deck. This is a fan type steel deck. Walang bakal. At ito naman ang web type design steel deck. So ginagamitan natin ng reinforcement para tumibay. So bali, ano naman ito? At ito pa. Yan. Pwede bang gamitin sa mga bahay natin? Buildings or any structures na gusto mong ipagawa? Makakatipid pa tayo kung gagamit tayo nito. Pati iba-iba ito. Gusto mong malaman? Panoorin mo ang video na to. Magandang araw Pilipinas, kamusta kayo dyan? Traditional sa paggawa ng slab ay gumagamit tayo ng mga pamorma. Nagkakaroon tayo ng runner, nagbabakal tayo, nagkakaroon tayo ng mga tukod sa ilalim. And when it comes to flooring system naman, ay nagkakaroon tayo ng mga panlatag or nagsasahig tayo. And then saka tayo naglalagay ng mga rebars. Meron tayong tinatawag na one-way slab or two-way slab. So sa tradisyonal na paggawa ng slab, marami tayong kinukonsider. Ano ba yung sasalo ng konkreto? Paano ba yung mga tukod natin? At ang bakal, paano? So yun yung mga consideration na iniisip natin kapag tayo ay gumagawa ng concrete slab. Alam nyo ba na may steel deck na may bakal na? At kung sakaling gagamitin mo ito, hindi mo na kailangan ng pantukod, ng pamorma at ng mga scaffoldings. Kasi yung best deck at pinakamabilis na deck sa buong mundo ay naririto na sa Pilipinas. Sa pagdating ng Dakshin EPC ay nagkaroon tayo ng modern technology in terms of flooring system. At eto na nga ang speed deck at eco deck. Hindi ka na mamamroblema sa dami ng pantukod na ilalagay mo o gumawa ng mga pamorma para lang wag kang mangamba na magkakaroon ka ng mga bending or paglaglag ng mga halo kapag tayo ay magbubuhos. Mas pinaigsi ang oras ng pagtatrabaho ng mga tao. Mas matipid sa labor costing, mas pinabilis ang paglalagay ng mga deck sa ating mga project. Ang Dakshin EPC ay isa sa pinakasikat at pinakamalaking manufacturer at leading supplier ng mga deck sa buong Asia at sa buong mundo. They can produce 10 million square meter of deck for 1 year. So ganun kalaki ang production ng mga deck nila. They can cover one city. If you want to beat the deadlines for your construction project, use speed deck. Sa makabagong panahon at sa fast pace ng construction, ay hinihingan tayo ng mas maiksing time duration. Sa pagpasok ng new construction methodology ng Dakshin EPC, with the speed deck and the eco deck, mas maibigay natin ang construction service natin kasi mas pinaiksi at pinabilis ang trabaho natin. Kung meron kang 100 square meter na gagawin at lalatagan ng mga deck, if you are using the conventional steel deck, you can make it 1 week. But using the speed deck, you can use just for 3 to 4 days. Mas makakatipid ka ng 30 to 40% sa labor cost mo. So we have the two types na ginawa ni Dakshin EPC. Ito yung speed deck at eco deck. Pareha silang hindi na nangangailangan ng tukod para sa ilalim. Hindi mo na kailangan ng marami scaffoldings kasi kayang-kaya nilang dalhin yung mga halo at concrete pouring natin. Yung eco deck is kompleto na kasi may bakal na. May pang-ilalim siyang metal sheet. Pero after the concrete pouring, ay tatanggalin mo yung metal sheet sa ilalim. Pero kung speed deck naman, ang gagamitin mo ay kumpleto na rin kasi may bakal na at hindi mo na kailangan tanggalin yung mga metal sheets niya sa ilalim. Magkakaroon ka lang ng mga top bars at yun lang ang ilalagay mo. When we're using the steel deck, nagkakaroon pa ng mahirap na pagbabakal. Ngayon, napakasimple lang. Isasalansan mo lang, ikiklip mo lang sa mga gilid, napakadaling ikabit. At meron din siyang S-type connection para maiwasan ang concrete leakage. At meron din siyang anchor at nilalagay ito sa both ends ng span natin. So when you're using the speed deck and the eco deck, you can ask them for the precise cut. Yun ang kagandahan sa paggamit nito. Hindi mo na kailangan mag-order na napakahaba kung ano yung span na kailangan mo. Let's say 3.2 meters. They can give you that kind of measurement. So ano nga ba yung mga advantages nito? Mga tol, wala nang pantukod, wala nang pamorma, at isa pa, may bakal na. Hindi na tayo magwo-worry kung ano nga ba yung tamang diskarte sa pagbabakal nito. Kasi di ba nga, nagkakaroon ng mga argumento kung paano nga ba magbakal sa steel deck. Pero ngayon, mas pinadali ni Dakshin EPC kasi nilagyan niya na ng bakal yung mga deck nila. Kaya nga tinawag na speed deck. Mas pinabilis, wala nang pamorma, wala nang pantukod, mas pinatipid
Tinipid at pinaigsi ang labor cost mo. For example, the investor invests for multi-million projects. The 50-story multi-million projects. And then, i-construct mo ito ng 5 years. Using this kind of modern construction technology na ginawa ni Dakshin EPC, malilesen mo at hindi na kailangan umabot pa ng 5 years. Aabot lang to ng mga 4 years kasi fast track, fast pace yung construction mo using the Dakshin EPC. And then, ano magiging resulta? Mas mabilis yung return of investment dun sa mga investor natin. Di ba nga sinasabi natin yung mga formers ay inaabot ng 15 to 20 to 35% ng structural cost natin dun sa mga pamorma na ginagamit natin. Kapag nagkakatayo ng regular deck, gumagamit pa tayo ng welding machine or ng grinder. So, dun nagsisimula yung pangangalawang ng mga deck natin. Pero sa speed deck, yun ang iniiwasan nila. They have the special tools to cut the speed deck para hindi magkaroon ng corrosion ang mga speed deck at eco deck nila. So, if you're going to use I-beam, mas maganda kasi naka-prepare na yung mga span ng mga biga natin. Ano? We can use the metal stud bolt. Mga i-welding na ito at nakapatong ito sa pinaka-I-beam natin. You can use this also to traditional concrete beams. Naglalagay lang tayo ng mga top bars dito sa upper part ng speed deck and then yun yung i-connect natin sa mga biga para meron tayong connection at kapit doon sa pinaka-biga. We can use this to your homes, to your buildings, to your warehouse, to different kind of structure na nangangailangan ng flooring system. The Dakshin EPC Speed Deck is a revolutionary flooring system that combines strength, durability, and speed of installation in all-in-one package. Imagine mo yung sarili mo na nasa construction site ka, a busy city, and you got deadlines to meet. With a Speed Deck, you can significantly reduce the construction time compared to a traditional method. So ano nga ba yung sinasabi kong traditional method? So magtutukod ka, magpoporma ka, maglalagay ka ng panalo, panlatag sa mga slab. Nabubuhusan mo doon sa mixture of concrete. So lahat ng anggulo, iisipin mo. But you know mga tol, Speed Deck is a game changer for us. For the architects, for the engineers, and the builders. Because it has innovative design and make it easy to install while they are providing exceptional structural integrity. So kapag nagko-construct tayo, lalo na sa mga buildings, tapos nasa urban areas ka, busy yung lugar, kailangan mo ng efficient construction method na kaya ng mabilisang development. Ang Dakshin EPC, Speed Deck at Eco Deck with its modular design and quick installation makes it ideal. Mas pinabibilis talaga ang trabaho natin. So sino nga ba si Dakshin EPC? Dakshin EPC is the leading global construction material manufacturer na mula pa sa Cheonan, South Korea. Since 1980, Dakshin EPC has focused on the quality innovation and technical development of deck plates. They have the biggest line of production facilities using automated system to produce the best product for integral decks. Sila ang nangungunang exporter of decks sa Korea at magkakaroon na rin dito sa bansa natin mga tol, sa Pilipinas. The Dakshin EPC is the future of construction. Bakit? Because they have the advanced technology when it comes to flooring system. They have the reputation na kinikilala sa buong mundo with the systematic manufacturing of the product. Like the Speed Deck, the best-selling product with one type deck plate. So bakit nga ba the best ang floor system ni Dakshin EPC? They pass the ASTM Internationals. Kaya naman yung mga produkto nila ay pinapadala sa different parts of the world. So ano nga ba yung ASTM Internationals? Kilala siya bilang American Society for Testing and Materials, an international standard organization that develops and publish a wide range of materials, products, system, and services. The Dakshin EPC acquired international patents and several certifications and won prestigious Tower of $10 million export, which is first
in the industry of the construction materials. One of the vision of the Dakshin EPC is to eliminate the human error of construction. Kaya nilagyan niya na ito ng reinforcement. Although we have supervision on the construction site, kasi may mga pagbabakal sa project site na malalayo. Meron din namang pagbabakal na masinsin. Meron din namang sobrang materyales, sobra na akong magbakal. So ngayon, inayos na ni Dakshin EPC. Siya na yung naglagay ng reinforcement para hindi masira yung structural integrity ng floor system natin. So ano pang inaantay mo? Susubukan na rin ba? So ang tanong, magkano nga ba ang speed deck? Para sa mga nagtatanong, speed deck price starts at 1,180 pesos per square meter. So para sa mga gusto pong umorder, ilalagay po namin yung contact number and website sa description box. You can give them the data and then tutulong pa silang mag-drawing at magko-compute para sa requirements nyo doon sa speed deck na ino-order nyo. Speed deck start at 120 mm or 12 cm. Yun yung available. And then you can also order a thicker slab if you want kung yun yung requirements ninyo. Maraming salamat nga po pala sa mga nanood at maraming salamat sa oras. I hope nakapagbigay ito ng information sa inyo. At kung nagustuhan mo naman, baka naman po pwedeng makahingi ng 5,000 likes. Hanggang sa muli, hanggang sa susunod na video natin ha. Ingat!